Hi guys, si Glenn to. Hindi ko nga pala na-introduce sa inyo yung sarili ko before sa mga naunang vlog na nag-start ako from amateur bike, and then started from felt bike, and then nung nag-upgrade na ako, bumili na ako ng Trek Madon, which is second hand din, habang nagpa-practice mag-bike. And then doon ako nag-start sumama sa mag-member sa Fab group, which is yung chapter namin, which yung group nag-start from doon sa Jollibee. Kaya tinatawag na Jollibee group. So ayun, and then after that ng Madon, binenta ko siya, nag-upgrade ako to Cervelo naman, S3. Used din yung bike, pero okay naman siya, maganda. And then naka-DI to na rin. Isa sa mga kasama namin, shoutout kay Boss Ed. Boss Ed, salamat sa pagbenta niya ng bike. Yung binenta niya sa akin yung Canyon Ultimate niya. Marami kasing bike yun magandang bike nun. So binenta niya sa akin yung Canyon Ultimate, Pampaniolo Super Record Group Set. Yan, i-discuss ko sa inyo mamaya yung magba-bike check tayo. So and then discuss ko rin yung preparation for Century Ride. Bukas meron kami 100 miles ride, so April 3rd, hopefully makasurvive. Pero although nag-Century Ride na ako last year, pero this is my second time and first time this year. So may ensayo naman ako last Tuesday, and then yesterday. Hopefully tomorrow is okay. So rest muna ako ngayon, pahinga lang. And then yung food na dapat kainin, and then yung mga gamit na dadalhin para sa Century Ride tomorrow, yun ang discuss natin mamaya. Okay? See you guys later. Okay guys, ito na yung bike ko. Bike check muna tayo. So this is Canyon Ultimate, I think 2019. Ayan, nakikita naman natin it's Canyon Ultimate CF SLX integrated bar. Napakaswerte ko rito, nabili ko to kay Boss Ed. And then we have a group set of music licensing reimagined, Campagnolo Super Record rim brake. So yan, ano na rin siya, EPS, which is electronic power shifter. Yan, nakikita po natin. Yan, okay. Bike check lang tayo, bike check sa chain ring. It's 5336 chain ring. Ceramic speed na rin siya, pulley. Ayan. Then my wheel set is Bora Ultra 35. music licensing reimagined, Ang tires ko, napapalit ko lang yan. Grand Prix 5000 Canwall limited edition. Okay. So yun. Shoutout din kay Alex, sponsor ng sticker, Philippine sticker na personalized na pangalan. Artlist.io. Ito, ikot lang tayo. Yan. So, hindi ko na-discuss kung magkano ko nabili. Artlist.io. Na yun na muna. And then ang water bottle ko is
a black. Hindi ako nag-sponsor ano lang, discuss ko lang yung mga brand. Then yun, ang kay Music licensing reimagined. computer holder. Yun. Then ang saddle, which is Physik Arion 0.0. Artlist.io. Okay. Hello guys, okay. So, nag-bike check na tayo kanina. So, yeah. Ito yung mga nilalagay ko sa bike ko for every time na nagra-ride ako for tomorrow. So, prepare lang sa mga dadalhin kung anong dapat gamitin. Ito yung backlight ko from Infinix Cube Light. Meron na rin ano yan, may brake light na rin yan. Even though morning kami magra-ride, kailangan pa rin ng ilaw. So, just to be safe. And then, yeah, this is my bike computer. So, Garmin Edge 1030 Plus. Itong ginagamit kong computer. So, yeah, parang sinlaki na cellphone. So, yun. So, what else? Yeah, yung ang preparation ko for sa meal, sa pagkain. The night before, usually kinakain ko pasta sa gabi. Yun lang. And then, maaga matulog. Around 9:10. Yeah. Then, pagising, usually ang breakfast is, yeah, minsan heavy meal ako. Carbo. Rice sa umaga para ma-burn siya sa habang nagra-ride. Kasi pag walang masyadong kain sa umaga, nakakahina. Especially 100 miles yung titirahin namin. So, yun. So, well guys, yun muna. And then, okay, I hope guys may nakuha kayong tip. Kahit paano kung may mga suggestion pa kayo. But yun yung ginagawa ko usually for preparation. Not only 100 miles, even though nag 30, 40 miles every time I ride, nagpe-prepare ako the day before. But this time is much more kasi medyo malayo-layo yung ride namin. Okay, see you tomorrow guys for my next vlog. Yun na yung ride namin. Okay guys, see you tomorrow.